Hello, por Mario. Sorry. So ayun po mga siyaw, good morning sa inyong lahat. If bago pa kayo sa channel ko, please do subscribe. Time is 7:49 at nandito ako sa Anytime Fitness. Magpapawis ako ng konti kasi hindi pa pwedeng mag-basketball at medyo malaki na yung tiyan ko. So ayun po mga siyaw, nandito na ako sa loob ng Anytime Fitness at ang titirahin ko ngayon ay shoulders. So mga siyaw, napapansin nyo hindi ako nagpalit ng damit, konti lang yung pawis ko. At ngayon, naghihintay na si Malaya sa akin. At pagkatapos namin kumain, pupunta kami sa Blush Beauty.
So ayun po mga siyaw, pupunta na kami sa Blush Beauty. Excited kami na mag M-Scalp at saka mapa-facial kasi parang 1 month na tayong Last na M-Scalp. last na M-Scalp. Yun, we will update you mamaya mga siyaw. Thank you. Thank you, my love. Sige na, magbalik. Tigit ko. Ilan eh? So ayun po mga siyaw, dito nagtatapos yung vlog. So, shout out muna, Donner. Special thanks to Blush Beauty for taking care of our skin. And kanina, inavail namin yung M-Scalp. Isa sa aming mga paborito doon. Kasi, yung M-Scalp 30 minutes lang siya, di ba? Equivalent na siya to 20,000 sit-ups. So, Oo. ganun siya ka-amazing, guys. Makikita Oo. mo talagang instant results. Actually guys, nakakabawas siya ng fats. Pero, Sa tiyan. oo. Pero hindi nababawasan yung feelings ko sa iyo.